Good morning, Ma. Morning, Nak. Thanks. Ria, mukhang kailangan natin mag-decorate ng Christmas tree. Parang tayo na lang ng Christmas lights. Ako, Ma, sorry, papasok pa po ako eh. Pero nagsimula na ako mag-decorate. Di ba Sabado ngayon? Pa, parang hindi na kayo nasanay sa trabaho ko. Bye! Anak natin. Parang hindi naubusan ng energy. Hi, Ma. Hi, Pa. Anak! Kumain ka na ba? Opo. Anak, unang simbang gabi bukas. Sabay-sabay na tayo? Pero Ma, naka-oo na po ako. Magkikita kaming magbabarkada. Habol ako. Pasok na po ako. Anak, Christmas Eve na mamayang gabi. Wala ka na naman. Siyempre, nandito po ako mamaya. Hintayin niyo ako, ha? Hello? Hello, Ma. Sorry, hindi ako makakauwi for Noche Buena. First time natin hindi magsasama ngayong Pasko. Oo nga po eh. Hindi po kasi nakarating ang kasama ko. Ako po ang sasalo. Bye, Ma. Bye na. Hindi makakarating si Ria. May naisip ako. Ako po si Ria Espiritu at nandito po tayo ngayon sa Pasig Orphanage kung saan maraming Ay, sandali. Kailangan kong batiin ng parents ko. Merry Christmas, Ria! Bakit po kayo nandito? Siyempre, Pasko ngayon. Dapat sama-sama tayo. Ma, Pa, I'm so happy na intindihan niyo ang trabaho ko. Ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa puso.